Isang layunin ang ating tinutugunan, bagong kurikulum para sa kabataan ng ating bayan. Grade 9 and 10, handa na nating hubugin ang sulong ng karunungan. Sabay-sabay nating itataas ang dadalhin. Sa TLA, tayong mga eksperto sa ICT at IA, magkasamang magsisikap, ibubuhos ang lakas. Ready for cascading sa bawat division, walang maiiwan. Guro ng Rehiyon 2, handa sa kinabukasan. Rehiyon 2, ayos, iting ang ating bandila. Sa husay at talino, tayo ang nangunguna. May puso sa serbisyo, may pagkakaisa sa pagtuturo. Ngayon, bukas ang pag-asa, isigaw ang tagli na gabay sa bawat araw. We train today, we transform tomorrow. Mula sa mga pagsasanay, kaalaman ay dadaloy. Sa bawat sulok ng rehiyon, ningas ay magpapatuloy. Ang Pet Region 2, patuloy ang paghakbang. Sa hamon ng modernong mundo, tayo ang katuwang. Sa TLA, tayong mga eksperto sa ICT at IA, magkasamang magsisikap, ibubuhos ang lakas. Ready for cascading sa bawat division, walang maiiwan. Guro ng Rehiyon 2, handa sa kinabukasan. Rehiyon 2, ayos, itig ang ating bandila. Sa husay at talino, tayo ang nangunguna. May puso sa serbisyo, may pagkaisa sa pagtuturo. Ngayon, bukas ang pag-asa, isigaw ang tagli na gabay sa bawat araw. We train today, we transform tomorrow. Handa na ang bawat division, handa na ang Rehiyon 2, sulong para sa transformasyon. We train today, we transform tomorrow. Transform tomorrow. Yeah. Yeah. Isang bagong kabanata ang ating sisimulan. Grade 9 and 10, sabay-sabay nating gabayan. Sa TLE, tayo mga guro ng ICT at IA ay magkakaisa. Para sa kinabukasan ng bawat mag-aaral at bata, ready for cascading dadalhin. Sa bawat division, ibabahagi ang husay, may puso at malinaw na vision. Isigaw ng malakas, Rehiyon 2, ayos, ang dedikasyon natin ding hindi matatapos. Sabay-sabay hahakbang, hindi tayo susuko. Sa makabagong kurikulum, tayo ang magpapanalo. Hawak kamay ngayon para sa mas magandang bukas. We train today, we transform tomorrow. Mula Batanes hanggang Nueva Vizcaya, abot kamay ang galing, ang hamon ng bagong panahon. Buong puso nating harapin, digital skills at tamang diskaya.